Hello guys, it's me again, Ranza, and welcome back to my channel. At sa video ito guys, ay ipapakita ko dito yung mga nangyari noong January 26, 2019 sa birthday nung inaanak ko na si Kelly. Pinuntahan namin sa bahay nila kasi nag-invite yung mami niya na barkada namin. So, hindi na ako nakapag-intro dun. So, dito ko na lang gagawin. So, ngayon ay January 30 na ata yung January 30 ngayon. So, late na. So, i-upload ko pa lang. Tsaka yun. Ipapakita ko lang yung mga nakuha kong clips. Tapos, di na ako nakapag-vlog doon. Kaya, video-video na lang yung nakuha ko. So, i-upload ko pa rin. So, ginawan ko na lang ng intro dito. Kaya, tara, panoorin natin. Alright, yung may kasamang palakpak. Alright, at count of 3 mo blow na ni Mikel ang kanyang birthday candle in 1, 2, 3, blow. Palakpak, and once again, welcome to Mikel's second birthday party. And
na sana ko. And once again, welcome to Michaela and Danny Ray's birthday party! Loaded. Looy si Lubinag si Kate lagi na giwatan guys para mag-abay. Tama na lang may mga uba siguro. Flower girl gino yan eh. Mahula lagi siya. Hi, sa video Kelly, babe. Hi. Kung saan pag-hi? Happy birthday! Happy birthday! Uy! Tulugan, pagkikan ba sa ka? Maluwi man ka. Malusin siya makasama ko. Yun na lang pagkabanda ba? Wala na yapa? Baro after. Kaya ako baso. Baso ang ako. Thank you sa nanood at saka panoorin niyo po din yung mga videos ko lately. So, ayun, paki-subscribe na rin po at like the video kung nagustuhan niyo. So, next vlog again guys. Bye!